So ang titingnan natin ngayong umaga ay patungkol sa blood. At papamagatan natin ang ating topic na He protects me by the power of his blood. So yan po yun ang title ng atin pong message ngayong umaga. So habang nag-iisip ako kung paano ko ito uh, bigyan ng introduction eh naisip ko na itanong kay Google ang katanungang ito. What is man's greatest problem in life? Pag kayo ay hindi ngayon ha, pag uwi ninyo. I-type nyo 'yan, what is man's greatest problem in life. At ito po ang makikita ho ninyo. Alam ko ho na kahit na mga man na nampalataya na ay may problema pa rin sa ating mga uh, relationship. Nakakaranas pa rin tayo ng mga tinatawag na failing marriages. Mayroon tayong mga kinakaharap na family issues kahit na matagal na ng mga mana ng palataya. In reality nga, may alam mo ako, kahit na nasa leadership na ay mayroon pa rin ganitong problema. Ang iba sa inyo nakakaranas ng problema sa loob ng tahanan dahil sa mga anak na talaga naman hong uh, sobra ho ang katigasan ng kalooban. Ang iba sa inyo, mara ang iba nga sa inyo, kaya hindi ho naka-attend ng atin pong worship service dahil ang issues ninyo ay yun pong health difficulty. O ang iba naman sa inyo, mayroon ng tinatawag na money difficulty. Ang iba naman ho sa inyo, kaya ho parang nag-atubili na pumunta kasi ho sa mga naranasan na conflict, sa trabaho, conflict, maaring sa kapwa-mana ng palataya, with other people, with the neighborhood. So, alam ko na ang mga bagay na 'yan ay nakapagdudulot sa atin ng kabigatan. Pero nabiglao ako dahil nang tinanong ko kay Google, hindi ho yan ang mga problema na kaniyang sinabi, yung man's greatest problem. Ang sabi ni Google, ang man's greatest problem, problema ng lahat. Hindi lang ng mga Pilipino, hindi lang ng mga nasa Pilipinas. 'Yun daw ang tawag natin ay kasalanan. Man's greatest problem is sin. Bakit to iyan ang naging greatest problem ng tao? Well, alam naman ho natin, it is because of sin that we are separated from God. It is sin that separates us from God. At sa Bible, eh, meron ho tayong mababasa na, apart from me, you can do nothing things that we will do apart from the guidance of God, it will not really do good to us. It will not work according to the best that we want for us. Because we are apart from God. At bakit naman ho tayo napahiwalay sa Diyos, yun ay dahil sa tinatawag na kasalanan. Kaya pag binasa ho natin itong Romans chapter 5 verse 12, sabi niya, therefore, as sin come into, into the world through one man, ang binabanggit dyan ay si Adan. And death, well, gusto ko lang na maintindihan nun ninyo, na pag binanggit sa Bible yung death, it also means separation. So pag ginamit natin yung word na separation instead of death, therefore, as sin came into the world through one man, separation from God happens as a result of sin. So death is spread to all men. Bakit po nag-spread ho yan? Kasi iisa lang naman ang ating pinanggalingan. So take note, ng galing ho tayo kay Adan at saka kay Eva. So lahat ng mga ipinanganak mula kay Adan hanggang ngayon, yan po ay may binhi ng kasalanan. Kaya binambagit dyan, as the result of sin, so death is spread to all men. No one is being able to stop it or to escape its power. Kaya po kanina, the greatest problem of man is sin. Kasi ho, hindi ho natin kayang paglabanan ho yun. Hindi ho tayo, we could not escape it because all men sin. All men sin. Pero may good news akong sasabihin sa inyo ngayong umaga. May solusyon ang Diyos para dyan. May solusyon ang Diyos para dyan. At pag pinag-aralan natin ang salita ng Diyos, iyon ay walang iba kundi yung kanyang banal na dugo na nabuhos sa cross para sa atin. Tingnanu natin yan sa Revelation chapter 1 verse 5. Sabi diyan, "All praises to him who loves us and has freed us from our sins by the shedding of his blood for us." Sa mabuting balita Biblia, ganito po ang ating mababasa diyan. Inibig niya tayo inibig ng Diyos tayong lahat na narito, at sa Kanyang pagkamatay, ay pinalaya tayo mula sa ating mga kasalanan. So, diyan makikita natin mula sa mga verses na yan, that His blood has the power to protect us from the effects of sin. His blood has the power to protect us from the effects of sin. Now, What can the blood of Jesus do to us? Yan po ang ating titingnan sa ngayon. What can the blood of Jesus do to us? Number one, the blood of Jesus can protect us from separation from God. The blood of Jesus can protect us from separation from God. Hayaan nyo na magbigay ako ng overview patungkol ho dito. Nang magkasala ang tao, ay kitang-kita agad natin how sin destroyed their relationship with God. Nung masira ang kanilang relationship sa Diyos, kung mapapansin ho ninyo, ang dati na magandang pagsasama ni Adan at sa kani iba dumating ho yung panahon ng sila ay magkasala. Sila ho ay nagsisihan. At yung ipinanganak nila, nag-away, away. 'Yun po 'yun ang makikita ho natin pag binasa ho natin yung Book of Genesis. Sin destroyed their relationship with God and at the same time sin also destroyed their relationship with one another. At ang pangyayaring 'yan mismo ang simula ng pagtuklas nila ng paraan para lamang makabalik sila sa Diyos. Nung sila ay magkasala, gumawa rin sila kaagad ng paraan. Makikita ho natin yan sa book of Genesis. Kung paano mapanumbalik muli yung kanilang relationship sa Diyos. Tingnan ho natin itong Genesis chapter 3, verse 7. Nagkaroon nga sila ng pagkaunawa matapos kumain. Alam naman ho natin, it was their disobedience that caused them to be separated from God. Noon nila na lamang sila hubad. Ito. Nung sila magkasala at nakita ho nila na ang kanilang sarili ngayon ay nakakahiya sa harapan ng Diyos dahil sa kanilang ginawa, ano ang kanilang ginawa? Ito Kumuha sila ng dahon ng igos, pinagtagni-tagni at ginawang panakip sa katawan. Notice what what they did. What they did, ang ginawa nila na paraan ay yung ay yung paraan ayon lamang sa kanilang iniisip. Kaya ang word ho dyan, kumuha sila without the guidance of God. Yung parang, Lord, nagkasala ako sa iyo. Ano bang nararapat kong gawin? O di kaya, Lord, nagkasala ako sa iyo. May kapatawaran pa bang nagawa ko? Walang ganon. Ang ginawa nila kaagad, kumuha sila ng dahon ng igos. Pero take note kung ano ang nagagawa ng puno ng igos. Hindi naman po yan tumatagal eh. Diyan makikita ho natin na pagka ang tao ay gumagawa ng paraan para siya ay mapabalik sa Diyos, ang gagawin niyang paraan ay not reliable. Nakuha po ninyo, dahon ng igos na pinagtagni-tagni, mamaya lamang po yun, sira yun. Therefore, it's not effective. If it's not effective, therefore it will never work. So nakita po ninyo yung pamamaraan ng tao ayon sa kaniyang makakaya hindi sa wala siyang ginagawa. Ang ginagawa lamang ho niya hindi ho 'yun talaga ang bagay na nararapat. Hindi ho 'yun ayon sa kagustuhan ng Diyos. At ang kapansin-pansin pa dito sa ating kapanahunan Nag-evolve ho yan. Yung man's way of returning back to God. Hindi ho yung natapos noon. Hanggang ngayon, sa ating kapanahonan, nag-evolve yan. Paano nag-evolve yan? Ito ho, man's way in returning back to God. It is through religious work. Katunayan nga ho, it does not mean to say that because you are in the ministry, you are really serving God. If you are serving God for the sake of prestige, for the sake of prestige, upang ipakita mo na, oh, may church na ako, no, you're not serving God from the heart. Kahit na sa ministry ka na, yun po yun ang dahilan kung bakit umulan lang ng konti, absent ka. Hindi ho yun nagiging priority ho natin kasi ho, we are doing things religiously. And if we do things religiously, God will become the second part. Magiging pangalawa ho yun. So that becomes religious. Papano pa ho? Tithing. Oh, salamat kung nagtatights. I'm not against tithing. Ang point ko lang kung bakit isinama ko yan dito, ito ho, pag hindi nangyari yung expectation, pagka kinore ka ng leader mo o ng pastor mo, hindi ka na magtatights. Pag mayroon kang hindi nagustuhan, nakita na sa tingin mo, hindi yun yung dapat na ginagawa ng leader, tigil ho yung titing. Ano pa ang pwede natin isama yan? We do a lot of vain prayers. Ito yung paulit-ulit na prayer, I was a victim of this before. In my previous religion, paulit-ulit na panalangin. Isang panalangin na wala akong epekto talaga. You started prayer, noon no kasi, dumaki ako sa lola ko. At ang lola ko, ho, may ginagawa ito na panalangin alasays. At natatapos nyo ng 630 30 minutes every day. May nakakagawa ba noon sa atin? Pero yung kinagisnan ko, nagagawa ko yun. Pero yun yung panalangin na walang epekto sa buhay ko. Paulit-ulit, wala akong seriousness. Ano pa ho? Sakripisyo. Ang dami pa rin ng gumagawa nito ngayon. Pag hindi magkaanak, pupunta doon. Mag-aalay, Sasayaw. I'm sure that you know what I mean. Pero makikita ho natin that those are also, ang tawag natin doon, religious activities. It never affects the heart of the one who does that. Hindi ka nga ho yung napapalapit sa Diyos eh. What else? Tawag ho natin dyan, ay good works. I'm not against good works. I'm not against it. Pag sinabi ko na good works, Maring marami ho dito ang tumutulong. Alam ko ho, marami ho dito, lalo na ho nung pandemic, uh, dahil sila po ay medyo may kaya naman. So, ang dami ho nilang tinulungan ho. But let me tell you, these things ay hindi ho makakatulong sa atin spiritually kung yun ay ginawa ho natin para lamang tayo makilala, kaya ng ginagawa ng mga nasa politiko na mimigay ng tulong bumibisita. Pero pagkatapos, hindi mo na ako sila makita pagkatapos ng election. So, nag-evolve ho yan. Yung mga pamamaraan na yan, na pagkasatingin ho ng gumagawa niyan, siya ay mapapabuti sa harapan ng Diyos. Maging very good siya doon sa harapan ng Diyos. Kaya lang, ito ho, ito pang mga paraan na to na ating tiningnan na yan, Alaga nga po bang nag work ho 'yan para tayo ay maging kalugod-lugod sa Diyos. Dahil kung ang mga 'yan nga ay tunay na nakakatulong sa atin, bakit ang mga tao na gumagawa niyan nanatili na walang kapanatagan sa buhay? Ang puso ho nila nanatili ho yung kaguluhan, yung problema ho nila, walahong na itutulong yung kanilang mga ginagawa, religious activities, good works, the same, nothing happens. May titingnan ho tayo sa Job chapter 25 verse 4. Ang sabi sa Job chapter 25 verse 4, How then can a man be justified and righteous before God? Iyan po ay sinulat ng mga tao noon. Even Job, in the book of Job, this was recorded. Sabi niya, sa tagal na ho na gumagawa ng paraan ang tao para mapalapit sa Diyos, ng panahon ni Job, naging katanungan ho yan. And in reality, iyan pa rin ang katanungan ng karamihan. Salamat na lamang, I know, ang tanong na yan ay nasagot na yan ng Diyos, lalo na sa inyo na narito ngayon. But outside, outside, pag lumabas o kayo, ang dami ho dyan, mayroong reliyon. Pero hindi sigurado, hindi tiyakon siya ay ligtas. At yun ay isang nakakalungkot na pangyayari sa buhay ng tao that you are doing something thinking that what you are doing will give glory to God magpapalapit ka sa mapapalapit ka sa Diyos but at the end you will realize all of those things ay wala hong nangyari kaya sabi diyan how then can a man be justified and righteous before God or how can a man who is born of a woman be pure and clean yan po ay katanungan yan ni Job at alam ko ho kung mayroon kayong ganong katanungan, papano ba ako maging matuwid sa Diyos? Papano ba ako maging katanggap-tanggap sa Diyos? Ang problema na yan, kung yan ang problema ninyo, may binigay na solusyon ang Diyos. May binigay na solusyon ang Diyos. Tingnan ho natin ang Luke chapter 1, verse 77. Nandunat po tayo sa God's way para mapabalik muli sa Diyos. Sabi diyan, you will tell his people how to find salvation. Yun po yun ang sabi niya. Kay John, John, you will tell people how to find salvation and it is through forgiveness of their sins. Jan, makikita ho natin, magkakaroon na tayo ngayon ng idea na tayo po ay muling makakapanumbalik sa Diyos kung yung ating kasalanan yung man's greatest problem kanina na sin ay mapapatawad. Kailangang mapatawad yung kasalanan na ating nagawa. Kaya lang, mayroong requirement si Lord para mapatawad yon. Kasi yung iba ho, eh, babayaran mo, pwede. Pera. So ang pagpapatawad ni Lord ay mayroong requirement. Tingnan mo muna natin yan sa Old Testament kung paano ginagawa yan. Kung ano ang sabi sa Old Testament. Sabi diyan sa Leviticus chapter 17 verse 11. For the life of the flesh is in the blood. Kanina ho, you will find salvation through forgiveness of sins. Ngayon makikita ho natin diyan, the life of the flesh is in the blood. Well, gusto ko muna na tingnan ho natin ito sa physical Physically ho, pag naubusan ka ng dugo, pag nawalan ka ng dugo, mamamatay ka. Di po ba? Pag nawalan ka ng dugo. So ngayon, mamaya, titingnan natin yung application ho niyan sa spiritual. Kasi ho, in the physical, that's what will happen to you. The life of the flesh is in the blood. At ang purpose daw niyan na ito, I have given it to you on the altar to make your souls free from sin. Tingnan nyo ano, I have given it to you to make your souls free from sin. So sa makatawid po pala, ang pagpapatawad ng kasalanan, nangangailangan talaga ito ng pagbubuhos ng dugo. Sa Old Testament, for the blood makes you free from sin. Tingnan niyo ano, napaka-clear po sa Bible, it is the blood that will make you free from sin because of the life in it. Ibig sabihin, it's not just something about the blood. It is the life that is in the blood. It is the life that is in the blood. Now, punta tayo ngayon sa New Testament. Sa Hebrews chapter 9 verse 22. Ang New Testament Testamento kasi hindi naman 'yan pwedeng gumawa ng sarili niyang paraan. Kailangan no, i-recon e do yan doon sa sinasabi ng Diyos, doon sa Old Testament. Dahil ang gumawa ng paraan doon sa Old Testament para maligtas ang tao, ay yun pa rin ang Diyos na kumikilo sa New Testament. Kaya ang sabi niyan, according to the law that was before, kahit kinote ito sa New Testament, almost all things are purified with blood. Tingnan niyo ito ngayon. And without the shedding of the blood, there is no remission of sin. Sumula so, sa mga verses nating tiningnan, kailanman walang kapatawaran ng kasalanan kung walang pagbububo o pagbubuhos ng dugo. That's the principle of God. Principle ho yan ng Diyos. Now, kung mayroon dito na nagbabasa ng Bible, Tiyak maiisip nyo ito. Di ba ginagawa naman yan ng mga tao noon? Nag-aalay sila. Nagkumakatay sila ng dugo, ng hayop. Actually, doon nga sa mga pagano, tao ang inaalay. So, bakit hindi pa rin nag-work? Ginagawa naman eh, may gumagawa. Pero bakit hindi nag-work? Sa Hebreo chapter 10 verse 4, may sagot ang Bible diyan sa katanungan na 'yan. Bakit kahit ginagawa 'yan noon? O hanggang ngayon kahit gagawin ho yan sa ngayon, bakit hindi magwo-work? Kasi sa Hebreo chapter 10 verse 4, the blood of animals, ang kadalasan kasi eh bulls, goats. Tingnan niyo ano, it cannot take away the sins of men. Ay di po ba ang requirement to ng Diyos without the shedding of the blood, there is no remission of sin. Kailangan ho yung dugo. Pero dito, sinasabi, the blood of animals cannot take away the sins of men. Alam nyo, pag hindi ho tayo pumunta kay Jesus, hindi natin makakamtan ho yan. yan. yung reason, dahil hindi naman ho talaga, kahit gawin ho yun, ng mga tao in reality kahit dugupan niya ang kanyang ialay sa Diyos hindi pa rin yun maging katanggap-tanggap sa Diyos Now eto ngayon dito ngayon pumasok sa eksena si Jesus. Ang hindi kayang gawin ng tao ginawa ngayon ni Jesus. The blood of animals cannot take away the sins of men dahil diyan dahil hindi naman nakakatanggal ng kasalanan ng tao, yung mga dugo ng hayop, eto ngayon, dahil diyan, nang si Kristo ay manaog sa sanlibutan, sinabi niya sa Diyos, ang mga hain at handog na mga hayop ay hindi mo inibig. Hindi daw yun yung talagang makakaapis sa Diyos. Hindi yun yung paraan para ang tao ay mapatawad sa harapan ng Diyos. Kaya ang sabi niya, kaya't inihanda mo ang aking katawan. Tingnan nyo ano. Kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. Hindi umuobra ho yung mga hayop. So sabi niya, andito ang aking katawan. Ito ang aking ihain. Now, mayroon tayong isang katanungan na narapat ding masagot ulit. Bakit tanging dugo lamang ni Kristo Yesus? ang naging katanggap-tanggap na offering upang bayad sa kasalanan. Well, mayroon pa ho tayong titingnan that God is sinless. So ang mga bagay na tatanggapin lamang ho ng sinless na Diyos, yun din yung mga bagay na walang kasalanan. Not stained with sin. At hindi mo yan makikita dito sa sanlibutan. Everything, even the creation, they were stained with sin. Kaya ho, wala, ho, wala. Pag dito mo tiningnan yan sa sanlibutan, zero. Wala kang makita doon na paraan. So doon ngayon pumasok si Jesus. Here am I. I am offering my body, my blood for you. Sabi ko sa inyo, ang isa sa requirement para maging katanggap-tanggap ang dugo na ialay sa Diyos para magkaroon ng effect sa kasalanan ng tao dapat yan ay sinless at spotless tingnan natin yan sa 1 Peter chapter 1 verse 19 he paid for you with the precious blood of Christ bakit to precious to yan you could not find that kind of blood here on earth wala kang makikita hon yan dahil sa mundong ito wala kang makikita na blood na sinless wala kang makikita na blood na spotless except the blood of Christ. Now, kita niyo na na walang ibaho na pag-asa. Hindi magkakaroon ng pag-asa ang tao na maliligtas kung hindi siya lalapit kay Jesus. Wala ho. Zero. Zero po. Kaya alam niyo kung mayroon man ho talaga tayong pasasalamatan ho. Oh Lord, salamat sa goodness mo. Lord, salamat sa pag-ibig mo. Lord, thank you. You offered your own life for me. Now, mayroon tayo ngayong titingnan na naging effect sa atin matapos na ihandog ni Lord ang kanyang buhay. Tingnan po ninyo ang ngayon ang Ephesians chapter 2 verse 13. Di po ba ang naging problema ho ng tao ay separation? At wala hong ibang naging paraan except through Jesus. Now, after Christ offered his blood on the cross, this is what happened. Now in Christ Jesus, you who once were far away have been brought near. Ha, nakuha po ninyo. Wala hong makakalapit sa Diyos maliban sa pamamagitan ni Jesus. Kaya kung ang tingin mo ay ang religion mo ang maglalapit sa iyo sa Diyos, nagkakamali ka. Kung ang tingin mo ay ang good works na ginagawa mo ang maglalapit sa iyo sa Diyos, pag hindi mo baguhin ang maling pananaw mo na yan, darating ang panahon, pagsisisihan mo, bakit ginugol mo ang panahon mo sa paggawa ng mga yun apart from Christ. Dahil dito sa ating tininan, but now, but now, that will happen only right at the time, you will accept Christ as Lord and Savior of our life. That's the only time that you will be brought near to God And that is through the blood of Christ. So diyan makikita natin that it is the blood of Christ that brought us near to God. Sana ho makuha ho natin ito kasi ho, ito ho yung isa sa pinaka-foundation ng atin pong salvation. Pag maunawaan natin ito, wala ni isa man sa atin ang pwedeng magmayabang. Impyerno ka. Mas okay ako kaysa iyo. No. Pag maunawaan mo ito, magkakaroon ka ngayon ng habag na kung papano ka'y niligtas ng Diyos, yun din ang sasabihin mo sa kaibigan mo, sasabihin mo sa classmate mo, dahil alam mo, walang ibang paraan para maranasan ang kaligtasan, except through Christ. Ito po, nakakalungkot nga lang, kasi hanggang sa ating kapanahunan, yung purpose ng blood ay nadidesacralize. Yung parabang nagiging common siya. Hindi ho ito pinahalagahan sa ngayon ng karamihan. Yung karamihan na binabanggit ko, hindi kayo ah. Instead na ang dugo ay inihanda para maging offering sa altar, yun ngayon ay inihanda bilang pagkain. No, I'm serious about this. I'm serious about this. At nang may mga Kristiyano na gumagawa noon, pag tinignan ho natin yung Book of Acts, ang una ho kasi talaga ng na mga na-born again ay mga Jews, Israelites. Pero hindi lamang sila ang gusto ng Diyos na maligtas eh. Kaya ang salvation through Jesus Christ ay ibinahagi sa mga hintil. At itong mga hintil na to ay may mga practice ito na kumakain ng dugo. At ito po ang nakakabother. Pumapasok ito sa church. Nadadala ho nila. Mga Christian na, nagiging Christian na sila, pero hindi maiwan-iwan yung sarap ng dinuguan. Kaya ho na-bother ang mga apostles. So nag-usap-usap sila. Actually, itong ating titingnan sa verse 28 hanggang 29 na ng Acts 15. Pero mababasa nyo rin ho yan, yung verse na yan mismo, kagaya ho yan sa verses 19 to 20 ng Acts 15. Diyan muna natin yan titingnan ngayon sa Acts 15 verse 28 to 29. Sabi ho dyan, sa udyok ng Espiritu Santo. Well, gusto ko na maunawaan ninyo, pag sinabi ho dyan, it is the leading and guidance of the Holy Spirit, what follows comes from God. Udyok ng Espiritu eh. So sabi dyan, sa udyok ng Espiritu, sino po ba ang author ng Bible? The Spirit. So here, tingnan ninyo no, ang naging pasya namin ay huwag na kayong atangan ng iba pang pasanin maliban sa mga bagay. Tingnan ninyo yung word na ginamit, bagay na talagang kailangan. So ibig sabihin nyo yan, hindi ito pwedeng ibaliwala. Pag sinasabi mo na ikaw ay naging Christian na pinanahanan ng Holy Spirit, here is what the Holy Spirit wrote about that kind of act. Verse 29, Huwag kayong kakain ng anumang inihandog sa mga Diyos-Diyosan ng dugo at ng hayop na binigti. Huwag kayong makikiapid. Well, mayroon na tayong titingnan ho dyan. Huwag kayong kakain ng anumang inihandog sa Dios diosan Mayroon tayong mababasa sa verse na yung kumakain daw ng mga inihandog sa mga Dios diosan we become a part of their idolatrous act. We become a part. You are in union. You become one. At dito po, makikita nyo rin ho, ng dugo. may mababasa rin ulit kayo sa Bible, if you will not eat my flesh and blood, you have no part in me. At bakit kasama ho yung pakikiapid? Kasi ho, itong pakikiapid ho, you are also becoming in union with someone who is not appropriate for you. To have, let me use this word, sex with. So dyan makikita ho natin, yung pagkain ng dugo, pagkain ng mga bagay na dog, sa diyos Diyosan, sa pakikiapid, may makikita ho kayo dyan, ano? They become one. Saan natin makikita ho yung word na they become one? Sa pag-aasawa. They shall become one flesh. Kaya ho binanggit ho yan dyan na huwag kayong kakain ng dugo kasi ho what you are really eating is the blood, the life, buhay. Yung dapat na inialay sa Diyos na hindi ho yan para sa atin, sinasabi natin, akin yan. Kaya ho, sinabi ho dito ng Bible, huwag kayong kakain ng dugo. Layuanin niyo ang mga bagay na ito. Tingnan niyo ano, at mapapabuti kayo. Hindi lamang po si Paul ang nag-decide Hindi lamang po si Pedro ang nag-decide Hindi lamang si James. But it was the decisions of the apostles. Pag tinignan nyo talaga, ito ang aming napagkasunduan. It was the decisions of the apostles, not just one man. Kaya pa ito po ang paalala ko sa inyo. Ang dugo po yan po ay pantubos sa kasalanan ng tao. Hindi po yan pagkain ng tao. Pantubos po sa kasalanan ng tao. Hindi po yan pagkain ng tao. Punta tayo ngayon doon sa point number two. Point number two. What else can the blood of Jesus do to us? Ito po it protects us from the accusations of the enemy pag sinabi ko po na accusations it is through it will protect us from guilt from condemnation pag mapaglabanan ho natin mapagtagumpayan natin itong guilt and condemnation magkakaroon ka ngayon ng peace with god and at the same time confidence in your faith Titingnan ho natin yan dito sa Hebrew chapter 9 verse 14. Just think how much more the blood of Christ will purify your hearts from deeds that lead to death. Ang point ho dito nang nagsabi ho, pag hindi clear sa iyo yung nagawa ng banal na dugo ni Jesus sa kasalanan mo. So that we can worship the living God, hindi mo magagawa itong makatutuwa ng pagsamba sa Diyos. Bakit to? Sabi niyan, so that we can worship the living God. Kaya kailangan maging clear sa iyo yung kapangyarihan ng banal na dugo. Pansinin po niyo ito ano? Pag nakagawa ka ng pagkakamali at tubili ka ngayon na mag-church, pag nakagawa ka ng pagkakamali, kahit na ikaw ang pag-prayhin, pwede ba si Brad na lang on your mind, kaya ho mayroon kang resistance kasi sa nakagawakan ng pagkakamali. At sa tingin mo, dahil nakakagawakan ng pagkakamali, I'm talking sa anak ng Diyos. Ha? Yung mga tumanggap kay Jesus bilang sariling Panginoon at tagapagligtas, yun po ang ating tinitingnan sa ngayon. Saved by the grace of God. Believe in the saving power of Jesus Christ. Yun po ang tinutukoy ko dito. Kung ganun ka, tapos eh, napalid ka, Nakagawa ka ng pagkakamali. Marami ho dyan ang hindi ho makapag-pray. Pwede ba si brother na lang? Pwede ba si ganito na lamang? Ang reason noon kung bakit hindi niya magawa, because his heart, in his heart, or in her heart, mayroon pong guilt and condemnation. So, just think how much more the blood of Christ will purify your hearts from the deeds that leads to death. Maaring ako naman talaga na nakagawa ka noon eh. Matindi ho yung nagawa kong kasalanan. Pero ano ang sabi ko? Think much more. Yun yun ang pagukulan mo ng pansin. Ano ba ang nagawa ng banal na dugo ni Jesus doon sa kasalanan ko? Just think how much more the blood of Christ will purify your hearts, our hearts, from deeds that leads to death so that we can worship the living God. For by the power of His eternal Spirit, Christ offered himself to God as a perfect sacrifice. Ibig sabihin niyan, pag perfect ko. Wala na ka nang pwedeng gawin pa. Just believe that by faith. Just appropriate that in your own life, especially sa ho natin. Sa 1 John chapter 1 verse 7, I want you to understand this. The blood of Christ, Jesus his son, may word na ginamit dyan na cleanses. Yung Greek word kasi niyan, na translate sa cleanses, iyan po ay isang verb, action word, present indicative active. Yung word na cleanses ay present perfect tense. Ano ang ibig sabihin niyan? It is an action in the past, but has relevance in the present. So, ibig sabihin niyan, yung cleanses us, yun po ay act of God for us. Almost 2,000 years ago, but up to now, has still an effect. So, ibig sabihin niyan, yung act na yan ng paglilinis ni Jesus sa buhay natin, may continuous effect ho yan. At ang effect ho niyan, ito, tingnan yung word na ginamit diyan, all sin. The blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. So, ibig sabihin yan, pag sinabi na all, you have a so-called past sins. Mayroon na tayong tinatawag na present sins. At mayroon pa tayong tinatawag na future sins. At pag sinabi ho ng Diyos na cleanses us from all sins, ibig sabihin, the past, the present, and the future sins of those who put their trust in Jesus, in the saving work of Jesus, will experience cleansing. They will experience cleansing. Ibig sabihin nyo niyan, the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sins. Ang ibig sabihin niyan, nang tanggapin mo si Lord 20 years ago, 10 years ago, A month ago or just yesterday, eh, regardless of what happened. Pag sinabi ko na tinanggap mo si Lord, taos sa puso mo. Yun po yun ang tinutukoy ko. Pag taos sa puso mo na tinanggap si Jesus, kahit na matagal na yan, eh, regardless of what happens, hanggang ngayon, malinis ka. And let me tell you, let me add to that. Hin ang paglilinis na ginawa sa ni Lord ay hindi lang ngayon kundi hanggang sa humarap ka kay Lord. Kaya secured ang salvation ng Christians eh. Kasi ho, oh, ang tingin sa atin ng Diyos, ang tinutukoy. Tandaan po niyo ito, lagi ang sasabihin ko. Serious ka sa paglapit mo sa Diyos. Gusto mo na maayos ang buhay mo, kaya ka lumalapit sa Diyos. Alam mo na hindi mo kayang iligtas ang sarili mo, kaya ka lumalapit sa pagliligtas. Tinatanggap mo ang pagliligtas na ginagawa ng Diyos pag seryoso ka dyan, wala kang, hindi mo kakatakutan anumang oras na humarap ka sa Panginoon. Kasi oh, ang paglilinis na ginawa sa atin ng dugo ni Jesus ay hanggang sa tayo ay humarap sa Kanya. I don't know when. Oh, praise God. Salamat. Thank you, Lord. Kaya, oh, grabe. Ang tindi ng ginawa ni Lord sa atin. Alam ko na yung hindi ka paniwala. Parang may doubt. Parang, totoo nga ba yun? Parang too good to be true. Yes, it's true. Bibigyan ko kayo ng example. Puntahan nun natin natin itong sikariya, ah. chapter 3, verses 1 to 4. Then the angel showed me Joshua. Now, ito ang gusto ko na makita ninyo ha. Ah si Jeshua ay high priest. Ano ba ang tawag sa atin? Kingdoms of kings and priests. Then the angel showed me Jeshua, the high priest, standing before the angel of the Lord. Ito ngayon, Satan was there at the angel's right hand. Ano ang kanyang ginagawa? Accusing Jeshua of many things. Ang gusto ko na makita ninyo, si Jeshua ay high priest ni Lord servant ni Lord. Kumikilala kay Lord. Sumusunod kay Lord. Pero nariyan si Satanas. Humarap kay Lord, sabi, accusing Jeshua of many things. Pero ito, ang, tingnan nyo ang verse 2, ano? And the Lord said to Satan, I, the Lord, tingnan nyo mabuti ang words, ha? I, the Lord, reject your accusation. Satan. Tuloy natin, Yes, the Lord was chosen Jerusalem, rebukes you. Ibig sabihin niyan, yung chosen, yung kumilala sa kanya, yung tumawag sa kanya, ikaw ngayon ang re niyan. Ikaw na nag sa Satan ang tinutukoy man. This man is like a burning stick that has been snatched from a fire. Tuloy natin. Here's the truth. <laughs> Jesus' clothing was filthy. Marumi ang kanyang kasuutan as he stood there before the angel. So the angel said to others standing there, take off his filthy clothes. And turning to Jeshua, he said, see, si, I, sino ang nagsasalita doon? It is the Lord. Sabi niyan, see, si, I, the Lord, have taken your sins. And now, I am giving you this fine new clothes. Gusto ko na maintindihan nun ninyo yung description ng fine new clothes na yan. What is it? Sa Revelations chapter 7 verse 14, And I said to him, Sir, you know. So he said to me, These are the ones who come out of the great tribulation and washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Ibig sabihin nun yan, ang kasuotan ng tao, si Jesuang ang binabanggito dyan, nilinis yun ng banal na dugo ni Jesus. Nilinis yun ng banal na dugo ni Jesus. Now, ito po, tandaan nun ninyo ito. Kung ikaw ay anak ng Diyos, ang tanging magagawa ni Satanas sa iyo para hadlangan hadlangan ka sa purpose ng Diyos sa buhay mo para maging ineffective ka. Is true accusation. Yung para bang magiging yung magkakaroon ka ng feeling guilty and condemned sa sarili mo. Now, ito ho yung truth. Because of what Jesus did for us, not even Satan could hinder you. Yun yun ang reality. Not even Satan could hinder you. Yun yun ang underlying truth behind what Christ did on the cross. Pero bakit nagagawa niya? Kasi ho, tayo na ina ng kaaway ay iniisip natin na hindi natin kaya. Yung example ko nga sa inyo kanina eh, mag ka. Hindi ko kaya magpray, pray Nakagawa ko ng kasalanan eh. So ang reason kung bakit ang isang Kristiyano ay nagkakaroon ng kaisipan na hindi ako, hindi ko kaya, hindi ako karapat dapat kasi ho ang feeling niya unworthy siya. May guilty feeling siya. At ang guilty feeling niya na ay naging epekto ho yan ng mag, mga nagawa niyang mali noon. Well, hindi ko po sinasabi na pag tayo ay nakagawa ng mali noon, ay ituloy-tuloy natin. No, I'm not saying that. Ang point ko lang, kaya ka ho nagkakaroon ng guilty feelings kasi ho, may nagawa kang mali. Pero kung isang mana ng palataya ka at may nagagawa kang mali, para naman kung hindi karapat dapat ng isang mana ng palataya na nakagawa ng mali, ay magpapatuloy sa gawa ng mali. Nakuha niyo mo yung point ko. Ang point ko lang ay ito ho, kaya ho natin ina ang ating sarili, kaya ho tayo nagigilty kasi ho, may mga nagawa tayong mali noon. At may isa pa ho yan. May alam kang dapat nagawin, gawin, pero hindi mo nagawa. O, nagigilty ka tuloy. Yung halimbawa eh, inudyukan ka na ng Holy Spirit na warningan mo yan. Pero hindi mo winarningan. Ayun, nagkatuluyan silang dalawa. So ngayon, ang mangyayari, magigilty ka. Magigilta ka ngayon tuloy. Ngayon, balikan ho natin yung nakasulat sa sikariya chapter 3 verse 1. Okay. Ito po ang gusto ko na makita ko ninyo dyan sa ating binasa. Babasahin natin muli. Then the angel showed me Jeshua, the high priest, standing before the angel of the Lord. Satan was there on the angel's right hand, accusing Jeshua of many things. Now, ito ang gusto ko na makita ninyo ngayon dyan. Ito po, yun po bang accusations na ginagawa ni Satanas ay totoo? Sa verse 3, tingnan niyo ang verse 3, ano? Jesus' clothing was filthy. Ayan na. Yun po ang inaccus. Sabi, oh, Lord, di ba? tinanong? Ayan, no? Oh. Yung lingkod mo ang dumi. Nakagawa ho yan ng kasalanan. Nagsinungaling na naman yan. Hindi na naman yan nagbigay ng tights. Hindi na naman yan umatend ng prayer. Eh, ang lakas-lakas. Sunday, wala sa church. Nandun sa SM. Iyan po yung ang accusation. Ngayon, dito, it might be true. Totoo. Pero may akong gusto na makita nyo dyan. Yung totoo ba na sinasabi ni Satanas, yung accusation ba na sinasabi ni Satanas tungkol dyan kay Jesua na totoo ay pinaniwalaan ng Diyos? Tingnan natin yung verse 2. The Lord, ako ha, ako na Diyos, I reject your accusation. Alam nyo, pag ito ko nung maunawa, no? pag ikaw ay tunay na anak ng Diyos, ikaw mismo hindi ka naman talaga natutuwa na nakakagawa ka ng pagkakamali Pero pagka inakus ka doon sa pagkakamali mo na nagawa na hindi ka naman talaga natutuwa, makapag-move on ka. Kasi alam mo, buo, tanggap ka ng Diyos. Buo, mahal ka ng Diyos. Meron akong gusto na, eto, naalala ko po. Ang isa sa problema, minsan, ng mga mana ng palataya, magpapakalinis muna siya bago lumapit sa Diyos. Marumi pang pa buhay ko eh. Ayaw ko muna bumalik sa dyan sa church. That's the common misconception of coming to God. Sa Bible, mayroon na tayong mababasa na, Let us come boldly unto the throne of grace that we may find help in time of need. At pag in-apply nyo yan doon sa alibugang anak, nang humarap ang alibugang anak, ang dominya, Ang sandalyas niya ay hindi yun yung karapat-dapat na sandalyas ng isang anak. Ang point ko ho, ano ang kalagayan niya nung time na yon, siya ay lumapit sa kanyang ama. At nang lumapit siya sa kanyang ama, doon siya binigyan ng bagong damit. Kaya, let us come boldly unto the throne of grace. Ang point ko dito, yes, nakakagawa ka. Pero hindi ka rin naman natutuwa na may nasasaktan ka eh. Ang isang tunay naman na mana ng palatayaw, hindi siya natutuwa na yung kanyang act, nakaka-apektadong-apektado ang iba hindi siya doon natutuwa. Siya mismo, hindi siya doon natutuwa. Lord, may nasaktan na naman ako. Ano ba itong pag-uugali ko na to? Hindi ko talaga mapigilan. May nasasaktan na naman doon sa sinabi ko. Ikaw mismo, hindi ka natutuwa doon eh. So kung ikaw mismo ay hindi natutuwa dahil may nasaktan ka, how much more of God? Hindi yun, hindi yun alalahanin ng Diyos sa'yo. God will never see you as filthy. Why? The blood of Christ cleanses you from all sins. At yun po yun ang reason kung bakit Anytime, Lord, I am ready. Hindi na ngayon maging issue sa'yo yung pag ka, eh, may problema kang nagawa noon, may nagawa ka, no, hindi na yan magiging issue sa'yo hindi yun magiging issue sa'yo. Oh, thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Now, ituloy natin yan. Bakit hindi tinanggap ni Lord ang accusations ng ating kaaway kahit na totoo? Okay. <laughs> Isaiah chapter 54 verse 17. No weapon formed against you ang weapon ng kaaway, yun po yung kanyang accusation. His evil intent towards you. Those are the weapons of the enemy. The plans, the schemes of the enemy. Pero ano ang sabi ko No weapons. Guilt, condemnation, shame, your past, your shortcomings, no weapons formed against you will prosper. And everything which rises against you in judgment, you shall condemn. Alam niyo po ba kung ano ang ibig sabihin na you shall condemn? Ikaw na pinararatangan? It could be ng kaisipan mo. It could be nung ng iba. And let me use this word, Maaring ibang ang kristyano eh. Pero ang sabi diyan, you shall condemn. Ano ang ibig Alam niyo po ba kung ano ang ibig sabihin ng you shall condemn? You could declare them wrong. Sabi diyan, every tongue which rises against you in judgment, you can declare them wrong. Sabi diyan, this is the heritage. Ang isa pa sa meaning ng heritage diyan, possession mo yan before God. That's what you possess before God. You've been cleansed, washed. No more filthiness posesyon mo yun sa harapan ng Diyos dahil sa ginawa ni Kristo sa'yo. Kaya nga po, <laughs> ang sabi ng Bible, He made Him to be seen for us that we might become. Alam niyo po ba ang ibig sabihin nyo? Upang tayo ay maging matuwid sa harapan ng Diyos. Sabi yan, this is the heritage of the servants of the Lord. At ito ngayon, o oh, tingnan niyo ngayon, the righteousness, ang righteousness mo na nakipag-isa kay Kristo ay ang righteousness na mayroon sa si Jesus. Sabi yan, the righteousness is from me. Hindi ka naging righteous kasi ang bait mo. Hindi ka naging righteous kasi ang dami ng tinulungan mo. O kung mana ng ka, salamat, gawin mo pa yon lalo. Pero ang gusto ko lang na makita, hindi ka naging righteous through those things. Our righteousness should be the righteousness that is given to us by God. And that righteousness is exactly the righteousness of Jesus. 2 Corinthians chapter 5, verse 21. Let me explain this. For He made Him who knew no sin to be sin for us that we might become the righteousness of God. Sa Tagalog niyan, para tayo ay maging matuwid sa harapan ng Diyos. So ang tingin sa ngayon ng Diyos ay kasing banal ni Jesus. No. Hindi po ako nagbibiro. Ang makakapasok sa langit ay ang kasing banal ni Jesus. So kung hindi ka kasing banal ni Jesus, you could not go in there. Oh, Brethren, Itong ating topic ko about the righteousness of God, salvation through Christ. Uh, ang tindi po nito pag atin nung talagang maunawan. Hindi ka pwedeng magmayabang sa harapan ng Diyos. It is because all the work of Christ. He made Him who you knew no sin to be sin for us that we might become yung righteousness na mayroon o sa si Jesus. Yun din po ang righteousness na mayroon o tayo, pagharap natin sa Diyos. dear brethren, unawain mo natin mabuti itong ating tinitingnan. Salamat po, Lord, Romans chapter 8, to those who are in Christ, ang tanong na lamang dyan, if you are in Christ. Kasi if you are not in Christ, no matter what you will do, you will be condemned. Alam niyo po ba ang pwede hong gawing pang sa atin ang kaaway ay yung nagawang kasalanan? Kung nakagawa ka ng kasalanan at hindi mo tinatanggap sa may bisa ang condemnation. Panginoon, may kasalanan yan, impyerno yan, kasi the wages of sin is death. Pero dahil ang kasalanan nun natin ay pinatawad na ni Jesus, ano ang ikokondem sa iyo? Ano ang sasabihin kasalanan ni Satanas sa iyo? Wala na siyang maikokondem kasi forgiven, taken. At ang bisa ng accusation ni Satanas ay yung kasalanan na ating nagawa. Kaso lang, nilinis yun, pinatawad eh. Kaya anuman ang gawin nun ng kaaway, walang bisa ngayon. Wala na. Para bang nag ka ng isang tao na, ito po, oh, ang forgiveness ni Lord, ang cleansing ni Lord, as if you have never sinned at all. Para bang ang itinuturo, ang ina mo, si Jesus. Eh, si Jesus hindi nagkasala. So, paano paniniwalaan yan sa harapan ng Diyos ang ina na hindi nagkasala? There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Ang salvation ko, ang salvation nyo, utang nyo lahat yan kay Jesus. Utang nating lahat yan. Now, punta tayo sa pangatlo. What more can the blood of Jesus do to us? The blood of Jesus will protect us from the works of the enemy. Ito po. Ang blood ni Jesus ay dinisign ng Diyos para maging victorious ka. So John chapter 10 verse 10, unahin muna natin tingin ito. It protects us from the works of the enemy. Napakaganda na tingnan ho na natin. Ano ba yung gawain ng kaaway sa atin? sa so John chapter 10, verse 10, the thief, Satan, does not come except, yun lang naman ang plano niya eh. Steal, kill, destroy. Bukas ulit, steal, kill, destroy. Next day ulit, steal, kill, destroy. Hindi ho yan nagbabago. The same. Plano niya ngayon, paglabas mo, ganun pa rin ang plano niya. Pag uwi mo, ganun pa rin ang plano niya. Pagpasok mo, ganun pa rin ang plano niya. Umiikot lang yan. John, still kill and destroy. So what does the enemy steal from us? It could be your desire to serve. Ninanakaw yan ng kaway. It could be your good health mo. Yung mga blessing na talagang itinalaga ng ang Diyos para sa'yo. Ano ang pinapatay ng kaaway sa ating mga buhay na satanas? It will still, I mean, it will kill your joy. Yung peace mo. Alam niyo po ba na maging yung enthusiasm natin na mag-serve kay Lord, Pwedeng nakawan ng kaaway. Pansinin po niyo ito ano. Bihis na bihis ka na. The joy of the Lord is my strength. Nag-away kayong mag-asawa. Wala na. Ikaw na lang ang mag-judge. That's how the enemy kill the joy that is in us. What else does the enemy does? It destroys. It will destroy your family. Your testimony relationship, good relationship with other people. It will destroy your enthusiasm to serve God. Maging yung magandang samahan sa loob ng church, Satan wants to destroy it. Satan wants to destroy it. So the work of the enemy ay ito. Steal, kill, and destroy. Ang pangatlong topic natin na ito, the works of the enemy. We could be protected by the blood from the works of the enemy. Ibig sabihin nun kung protektado tayo ng Diyos, diyan sa gawa ng kaaway, ikaw ngayon ay isang mananagumpay. <clears throat> Revelation chapter 12 verse 11. Sabi niyan, and they, sinong binabanggit yan na they? Those are the believers. And the believers have conquered Him. Ngayon, may gagawin no tayo dyan. And they have conquered Him. Ano ang ibig sabihin no ng conquered Him? Ang ibig sabihin no niyan ng conquered Him, you can hinder or you can stop the work of Satan and his company. O ngayon, ilagay mo dyan ang pangalan mo. Tingnan ninyo kung paano ang epekto niyan. Kasi tayo ang pinabanggit dyan eh. So sabi dyan, And Ricky have conquered the works of Satan by the blood of the Lamb. Iyon po yun ang literal meaning niyan. The blood was designed by God to make you victorious over the works of the enemy. And they have conquered him, by the blood of the Lamb. Oh, gusto ko na makita ninyo. Kaya ka ba nagtagumpay kasi ang galing mo, ang talino mo, ang taas ng pinag-aralan mo, kasi ang yaman ninyo? No. Kaya ka magtatagumpay kasi ho, nasa ang banal na dugo ng Diyos. Hindi ka malalapitan ng mga kasamaan. Hindi mag-work ang kasamaan na pinaplano sa'yo ng kaaway. Ang reason, the blood of the Lamb. So we are more than conquerors through Christ, through the blood of Christ. Titingnan natin yan sa Romans chapter 16, verse 20. Sabi diyan, The God of peace will soon crush. Oh, tingnan mo muna natin ito. There are times na yung gusto natin na gawin, na gawin ng Diyos sa atin ay hindi yan ayon doon sa time na gusto natin. Hindi yan ayon doon sa time na gusto natin. But I want you to see this. The God of peace will soon crush. Ibig sabihin nun yan, at the appointed time. The works of the enemy will be broken. Yun yun ang ibig sabihin. Crush eh break in pieces. Yun yun na, pag sinabi, crush it, durugin mo yun eh. Ang isang bagay na dinurog mo, mahirapan ka ng buuin nun yung muli. Yun po yun ang ginagawa ng Diyos sa gawa ng kaaway. Winawasak. Ginagawa ng Diyos na ineffective. The God of peace will soon cross Satan under... O pangalan mo ulit ang ilagay mo dyan under my Ricky's feet. Oh, Bertwin, kung maunawaan mo ninyo ito, ano man ang negatibo na naranasan nyo sa ngayon, hindi yan ang design ng Diyos para sa'yo. May hangganan yan. The God of peace will soon crush Satan. The time will come. God is assuring His believers that He will do it. Revelations chapter 12, verse 11. And they have conquered Him by the blood of the Lamb. John chapter 11, verse 26. Whosoever lives and believes in me shall never die. My question, Jana, do you believe this? Your brethren, ang katanungan ay hindi yung totoo ba na may kapangyarihan ang banal na dugo ni Jesus? That's true. As long as you believe it. Sa Exodus chapter 12, assignment nyo yan, basahin nyo po yan. Pero ito po yung summary. Ang reason kaya wala ni isa man sa mga Israelita ang napahamak nang dumaan ang salot sa kalagitnaan nila. Isa lang ang reason noon. Hindi ho yun kasi magagaling sila. Hindi ho yun kasi sanay sila sa, sa awayan. Hindi ho yun kasi kaya nilang proteksyonan ang kanilang mga sarili. Hindi rin yun kasi pinaghandaan nila. Ang natatanging reason kung bakit ni Isaman sa mga Israelita ay walang napahamak nang dumaan sa kalagitaan nila ang salot. Ito lamang ang natatanging reason. Naniwala sila at ginawa nila ang utos ng Diyos na ipahid ang dugo sa hamba at poste ng kanilang mga pintuan. That's the only reason that you could see in the Bible. They believe that once they will follow yung utos, apply the blood, they will be safe. They believe it. At dahil yun ang kanilang pinaniwalaan, nang dumaan ho yung salot, the angel of death, not even one Israelite, Israelite experienced death. Una pahamak. Mga kapatid, I want to tell this to you. Hanggang ngayon, may kapangyarihan ang banal na dugo ni Jesus para mag-ingat sa iyo. Hanggang ngayon, may kapangyarihan ng ana, ang ang banal na dugo ng Diyos para maglinis ng kasalanan mo. Pagkilalanin mo siya, lumapit ka sa kanya, tanggapin siya bilang Diyos, Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Tiyak mararanasan mo muli ang paggabay ng banal na espiritu Santo. sa mga first timers na narito, sundan niyo ang maikling panalangin na ito. Hanggang ngayon, ano man ang kasalanan na nagawa mo, kaya yang linisin, burahin ng kapangyarihan ng dugo ni Jesus. Ano kasalanan na nagawa mo. Ang iniling lamang ng Diyos sa iyo, paniwalaan mo ito. Lumapit ka kay Jesus bilang sariling Panginoon, tanggapin mo siya bilang sariling Panginoon, Diyos, at tagapagligtas ng buhay mo. At ang tanging maitutulong ka sa iyo ay ilid ka sa isang maikling panalangin. Sundan mo ang panalangin na ito, Panginoong Isus. Sa umaga na ito, lumalapit ako sa iyo. Salamat, Panginoon. May kapatawaran pala ang kasalanan ko. Salamat, Panginoon. Maaayos pa pala ang sira, ang wasak na buhay ko. Sa mga oras na ito, buong puso kong kinikilala ka. Tinatanggap ka bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Mula sa ngayon, Panginoon, samahan mo ako. Gusto kong magkaroon ng kaayusan ang buhay ko sa pamamagitan ng tulong Salamat sa kaligtasan. Nakakamtan ko dahil kay Jesus na aking manunubos. Salamat sa kaligtasan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa sinumang narito na patuloy na ginagambala ng mga kasalanan na nagawa noon, maniwala kayo nang ikaw ay tumanggap kay Jesus bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Sa harapan ng Diyos, ikaw ay malinis na malinis. Walang nakikitang mali. Walang nakikitang kasalanan sa iyo. At wag pa sa ngayon, ang Diyos ay nananatili na mayroong magandang plano sa buhay mo. Ano man ang nagawa niyo mga kapatid, God still desires the best for you. At kakamtan mo yon kung paniwalaan mo na si Jesus ay may kapangyarihan para isakatuparan niya ang plano mo. Maring nasira o yan, nahadlangan niya ng kaaway noon. But now, na ikaw ay muli gumagawa ng isang desisyon na manumbalik sa Diyos, I assure you, what the enemy has taken away from you. Believe, God will return in back to you. Thank you, Lord God Almighty, sa peace at sa joy na amin pong naranasan. Ito po, Lord, ay result ng amin pong pakikipag-isa kay Kristo. Father, salamat po, Lord, sa mga anak mo na narito. I lift them up unto you, God, that your grace will sustain them, Father, from the works of the enemy. Tanggapin ninyo ang mga pagpapala na ito. And now may the God of peace himself sanctify you completely. And may your whole spirit, soul and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The Lord bless you and keep you all the days of your life in Jesus name. Amen.